Hello, what's up everyone? Welcome back to this channel. So for today's video guys, bubuhayin natin ang channel na ito. So this will be my companion for this morning, for this day. So anong video natin ngayon? Tungkol sa, ito pala si Jana Tong, then ito si Bebe Tong, then ito si Nova Tong, yan siya, and this is Marcos Tong. Jana ay Hello guys! Welcome back to this channel, and for today's video guys, magkakaroon tayo ng house tour, just like this one. So tara, ito pala yung ano natin dito, balcony natin. So meron tayong foam, ano nandito, foam. Ito yung hinihigaan ko dito sa labas. Then ito yung nakalagay yung shoe rack. Shoe rack yan siya kasi maraming mga sapatos dyan. And this is for the towels rack. Yan, kasi nandiyan yung mga towels. So, tara, punta tayo sa loob. So, ito yung pamangkin ko, si Jana, the very beautiful. So, ito na guys, ang aming living room. So, pasok ka. Pasok kayo. So, ito yung wall namin, hindi pa tapos. Then, meron tayo isang chair dito. Then, my TV, flat screen TV, yung smart TV to siya guys. Basta. Then we have the curtains, green curtains, and my Joe light. So, sa bahay namin guys, meron na kami dalawang room. So, first room namin na ito. Tara, basa tayo. So, malilim ba? Nakikita pa rin. Okay, so ito yung room namin. Ito yung closet ko. Ayan. At may closet pa tayo dito. Tingnan mo yung closet natin. Oh, ito, closet natin yan. Yan. Tapos ito yung bed. Single bed or pwede rin siya pang double size na bed. Yan. So, may frame tayo dyan kasi gamit tayo guys. Yan, may frame tayo dyan. So, punta tayo sa second room. So, second room natin guys, ito. Ay, nandito na naman siya, yung pamangkin natin. Sobrang maliit ito guys, kasi walang ilaw. So, ayan. So, meron siyang, yun yung may closet natin. Yan. Yung lalagyan ng mga damit nila. Dito, yung bed nila. For single person lang yung bed nila dito, kaso dalawa sila naka-ano. So now guys, ang pinaka-paborito nating lahat, ang ating kitchen. So let's proceed sa aming kitchen. So ito pala yung papa ko guys. Nag-exercise na siya. Kasi dito tayo, yung kitchen namin. Welcome sa aming kitchen. Diba? Ang ganda na ng kitchen namin. May mga hugasin. May ano pa, dito yung lalagyan namin ng plates. May food, forks. We have the empty bottles for water or solution. Meron din kami mga ano dito sa rice cooker, yung mga sa cups and mga cups. Then, ito po yung refrigerator namin. So, sa next vlog guys, itutur ko kayo or gagawa tayo ng vlog tungkol sa what's inside your refrigerator. Yun. Kasi, sobrang dami ng laman ng aming refrigerator guys.
Then ito ang table namin. Yung table namin is, ano na to, antique. Kasi from 1970 pa to nagawa ang table namin. And dito pa rin siya buhay na buhay. So tayo na guys, punta tayo sa dirty kitchen. Meron din kami dirty kitchen dito. May nakalagay na lagayan. Then meron kami small table here para sa mga asin, mga lalagyan ng mga toyo, ganyan. Then we have the abuhan, yung lutuan, no? Yung lutuan natin ng mga pagkain at marami pang. And ito yung comfort room namin, guys. Pakita din natin yung comfort room natin. Ayan, sobrang malinis. So, guys, and that's the end of our video, guys, for this video. So, sana nag-enjoy kayo nanood sa aming bahay. At saka gusto ko lang i-greet ang lahat ng mga patuloy na nanonood ng aking videos. See you to my next videos, guys. Bye! Don't watch it if you can't handle it. Isang 5,000 sa meaning. Mayong pasto from Pag-ipalis na Hi. mga ito sa office. 5,000 ka na, 5,000 no. Mahayap man ako. Nakaaman ka? 6,000 gani siya no. Gihanyo na lang 5,900. Ano na ba yung nag-camera ya? Ano yung mga tugarin? Siya mag-vlog na ya. Apila mo doon. 655. Wala, 255. No?